Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go!
Sige, ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita Dito, babarilin. sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Kimchi Chino! Shout out! Shout out na natin agad yung mga taong iniwan bigla-bigla. Hindi makamove on at hanggang ngayon mahal pa rin yung mga nanakit sa kanila. Wow!
Bakit hindi kayo minsan no, hindi talaga makamove on, lalo na yung mga ginost, yung mga hindi kinausap, yung bigla na lang nawala yung mga kalandian nila, minsan pa nga jowa, pati na rin asawa. Naku, sumakabilang buhay ba o bahay? Huy! Mahal! Happy Thursday! Nakakasama mo, nakikinggan, napapakinggan, walang iba, DJ Kim Chino. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Makakasama mo ako 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakakwentuhan, 6 to 9 p.m. Ako ang bahala, pampagising na kanta na kung saan hindi ka dapat antukin kasi nagdadrive ka, di ba? Hindi ka pwede antukin kasi at the end of the day, nako, wala ka pa sa bahay. Di ba? Maraming tao ngayon na talaga nga na mga bumabiyahe, nata-traffic, nara-rush hour. Pero wala tayong choice kundi pumasok sa trabaho. Bakit? Nasa laylayan tayo. Anyway, speaking of hindi makamove on, ito yung sinasabi natin na minsan no, hindi tayo binigyan ng kahit anumang salita, bigla na lang umalis. Ngayon akong bahala para makamove on ka. Kasi tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo na ibibigay ko yung 3 senyales na hindi ka na niya babalikan. Wow! Natuwa pa. Ang bitter ni Kim Chino, no? Gustong-gusto na maging single lahat ng nakikinig sa kanya. O, eto na, mahala. Bibigay ko yung mga senyales na hindi ka nababalikan para at least makausad ka na. Minsan ito yung mga kailangan ng tao eh. Lalo na kung bigla-bigla na lang nawala yung taong iniibig o minamahal nila. 'Di ba? Kailangan marinig mo to. Kailangan malaman mo to para sa sarili mo mismo alam mo na wala nang balikan pa. 'Di ba? O ito, unang-una, hindi ka nababalikan kapag umalis siya ng walang closure. 'Di ba? Ayun naman basic na basic. Minsan na yung katahimikan, ibig sabihin nun, no, wala na. 'Di ba? Kung iniwan ka sa ere, yun na yun. Shoutout natin yung mga iniwan sa ere na walang closure, hindi kinausap, niha, wala. Ibig sabihin nun, wala na. Ayaw na sa'yo, tapos na, ginamit ka lang. Diba? Kung iniwan ka sa ere, yun na yun. Wag na maghintay, wag na magmakaawa, wag na maghabol. Tama na, move on na. Ganon kasimple yun. Diba? Minsan kasi, porket sa tingin mo, huling words niya sa'yo ay talaga nga naman mahal kita, I love you. Pero yung pinaramdam, pinakita at yung presensya niya nawala, yun na yun. Closure, no closure is already setting you free. 'Di ba? Yun yung ibig sabihin nun, ayaw ko na sa'yo, wala na. Kaya ang tao, hindi na babalik. 'Di ba? Kaya yung mga naghihintay dyan sa mahal nila, 'di ba? Sa asawa nila, sa jowa nila, sa kalandian nila, no closure is already closure. Kumbaga, hindi na yan babalik. Mag-move on ka na, 'di ba? Dami-dami diyan eh. And make sure no kung nasaktan ka, kung feeling mo may trauma ka, take time to heal. Basic na basic, 'di ba? Anyway, mahal hanggang 9 p.m. pa ako. Kaya wag mo ililipat ang radyo. Dito ka lang kay Kim Chino at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding!
Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Madaling ma-fall. Madaling ma-fall. Ikaw! Alam niyo ba kung gaano karami ang lalaki ni Tanya 2023? Stop! Kasi ang daming lalaki nun ni Bakla parang lumilipat lang ng pahina kada araw. Hanggang ngayon, dami nagpapakain sa akin sa'yo, Uy, pero ngayon ano Lalo na yan? kay Mama Happy Joy. na yan. Oo, happy na. Happy Pepe. Yes, happy life! Proud ako magaganda, besties. Oo nga. Ang papangit ng mga magkakaibigang iba. Pero, Pero kami, Hello guys, ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. ate, ano yun? Natakot ako bigla. Ano lalantad ka rin? Sobrang sagad ka. Kinabahan! Ano ba to? Kinabahan! Ingay! Isa sa pinakamagandang highlights, o makinig kayo, makinig. okay. Isa sa pinakamagandang highlights ng buhay ko ay nung nakilala ko silang dalawa. Ano ba ito? Tita Max? Tita Max sa MMK. Ang babaw ng luha ko. Sabi ko sa sarili ko, hala, pwede pa palang ma-meet ang besties later in life. Hindi, Mamay naipit. may buhok. Nasagad. Hindi lang sila mga Diyosa sa kagandahan, parehong napakatalino pa. And I'm grateful having them both sa buhay ko. Una, isang napakaganda at napakadalino pagdating sa business management at pag-handle ng mga tao. Former OIC ng City Information Office ng Bacoor City. At yung isa naman, babaeng napakatalino, legit Diyosa. Sa katunayan, Sa kanya, napakaganda, napakatalino sa akin. Babae, napakatalino. legit Diyosa nga! Siya lang naman si Miss Philippines Earth 2025. Please welcome on Tita Max, my loves, Liza and John! Yes! Magpagtagal! Yes! Sabi niya, yes!
kasi ma, hindi ako Oh, sanay. yan, masanay ka na. O, saan camera mo? Bawanggaan ni Boss D, ah. Okay. Stop! May safe word tayo today. Ang safe word ay stop. Una, congratulations, Mama Joy! Thank you! Parang di naman Pwede yung ka sabi nyo kanina. Pwede mo salita. Oh, pwede ba? Wala lang ako dito eh. Sabi niya, oo. No, ay, pakilala pa naman sa akin. Pakilala pa naman sa akin. Napakatalino. Na-pressure ako. Pwede na puro tayo tao talaga. At saka OIC, ng City Information Natawa Office. ka, aminin. Natawa ka. Hindi, kasi natawa ka eh. Kasi natawa ako talaga. Actually, hindi ka panipaniwala yun. Hindi kasi baka may mga bumalik na alaala. Wala. Naka-move on na. Hi! Mama Joy, kamusta ang buhay, Miss Philippines Earth 2025? Okay lang. Walang kwenta interview. Sakto lang. Okay lang. Parang, Ulat-ulat sa mga. Hindi nga kasi tayo ma. Go. kamusta ang buhay? Wala naman masyadong nagbago. Feeling ko, kasi puro event ka rin naman dati talaga, araw-araw oo, na. ngayon may corona lang. Mm-mm. Tapos, Ay, ba't di mo pala sinuot? wag na, hindi nila deserve. Tingin na siya sa akin. Narinig niya puro tawa. Sorry, puro tawa talaga kami. Mabigat kasi sa ulo. Oo. So, wag na. Okay na yan. Nakikita naman nila yung picture may corona. May mic ka! Sound effect lang. Hirapan ako mat. Kaya mo yan? Oo, Sa ma. bagay, hindi ka sanay. Stop! Nagpapawisan ako. Lantaran. Nasa hot seat ka, ma. Okay. Moving on. Okay. Mama Liza, kamusta? Okay lang. Okay lang ako. Okay So, lang. ganito kasi, sila po yung mga kaibigan ko. And, ang tagal namin hindi nagkita-kita. Oo nga. Last nakita natin, birthday pa nung anak mo. Bongga magpa-birthday to. Oo, Niya, talaga naman. East Ocean. Kahit di naaalala nung bagay Binyag na yung nangyari. East Ocean. Ay, sorry, nalito na. Kasi lahat ng okasyon. Kaya nga. At saka meron sa akin kasama sa East Ocean na ano. Mama! So, ito yung po kaya kaibigan namin. At hindi po kasi ng connection yan. Oo. Stop! Kung saan man siya involved. Stop! Pakikat ko. Stop! Wala na talaga. Alam mo, expose. sabi ko na dapat hindi ako naglagay ng bullets ko ano yung pagkakasunod-sunod ng pag-uusapan. Wala din. Pansin mo ba yung nagtanong? Ay, pansin mo ba yung Kasi, sorry. Pansin mo ba yung nagtanong? Sabi ko, bahala na. Bahala na si Batman. Mas maganda yun. wala May na. tiwala As in, kami. friendship naman kasi miss din natin yung isa't isa. Plus, kailan huling time, yung talagang hindi dahil sa okasyon. Parang last year pa. Last year po. Oo. Dati kasi, araw-araw Nagkita- tayo magkasama. Oo. Tapos nagkikita, pero hindi yung nakagkwentuhan ng bonggang-bongga. Oo. Kasi may mga sumusama din mga friends. So, Ano, kasi ako, very selosa ako. Ayoko may iba silang friends. correct. Okay. Moving on. Ito na lang. Para mas masayang kwentuhan, may papayuhan kayo. Ay, Ay, sino? sarili May- nga namin, may- may papayuhan. Magaling ako magbigay ng payo, pero hindi ko magawa Ay, sa bago sarili pala ko. yun. May sinulat pala ako. Sundin ko na nga to. Okay, gusto ko lang malaman nyo na sobrang saya ko kasi nakilala ko kayo at sobrang ano ba yan? Hulaan Parang nyo di ang na title. sobrang ganda lang naidulot nyo sa buhay ko. Bibilisan ko na nga lang. Please lang, wag tayo mag-away kasi alam nyo lahat. Okay.
May tip- Mamalabo yun, Paano mag-aaway. ba nag-aaway, no? Oo. At saka kahit mag-away, di ko kayo i-isplok. Wala namang isplok sa inyo. Kahit mag-away, parang wala akong Feeling ko parang magsusorry sila. Ah, Ako, ako tayo dito. maldita talaga. Hindi. Pero feeling ko Pero pala mabait kayo, talaga. Tin. Wala, kahit nga wala Iyak na iyak, Liza. Oo nga. Hindi, yung tawa to eh. Ma'am Charo. Wala akong may imagine na gagawin nyo kahit sabihin mong Oo, sinabi mali. mo yan sa Kahit amin. agawin ko si Basta Bossy. sa akin, okay. Ay, bago. Pinakabigay niya na pala. Hindi, joke lang. Love ko yun. Di, parang wala talaga. Wala. Correct. Oo nga, for context, hindi pa kami nag-aaway ever. Tapos kahit may hindi kami, wala eh, lagi tayo magkasundo, no? Kasi kinukonsenti at enabler sa isa't Oo. isa. Oo, siguro kung gusto ni Tanya, gusto din namin. Correct. Kung ayaw ni Tanya, ayaw din namin. Kung gusto ni Liza, Mamalay, gusto namin. Oo. Pag ayaw niya, ayaw din namin. kung may kaaway si Mamalay, kaaway din namin. Magkasundo talaga kami. Correct. Eto na lang, may Tita Max confession. Inubo. Ayaw po i-invite ni Sasha yung dalawang best friends ko sa kasal namin. Sino si Sasha? Sino sumulat? Bigla na lang kasi pumapasok. Sino si Sasha? Kasi daw, bad influence. Nahuli po ako kasi dati ni Sasha na meron talaga akong babae. Kaya matindi ang galit niya sa best friends ko kasi enabler daw. So si Sasha, asawa niya. Oo, Yung ipapakasalan mapapangasawa niya. So, Okay. ayaw i-invite ni Sasha yung two best friends ng lalaki. Okay. Paano ko ba siya mako-convince? Nagbago naman na ako. Love, Aaron. Wala kang karapatan. Dahil nagloko ka, wala kang karapatan. Oo. Sulit mo si Sasha. Oo. May So, susunod- depende sa babae. May mga babaeng, sige, dahil best friend mo, intindihin. Parang ako yung babaeng yun. Pero si Joy naman yung, hindi. For the no. Oo, hindi siya. Hindi Parang- siya. Kung gusto niya imbitahan, go. Sila na lang pakasal. Pero yun, Diba? parang nilagay niya sa awkward na posisyon yung si Sasha. Pero tama ba pagkakaintindi ko, alam ng best friends niya na Yung nag-cheat siya, tapos yes. tinolerate Oo. siya. Oh. Parang enabler daw kasi. Di wag na. Huwag Oo. kayong pumunta dito. Tsaka di mo na yan, wag mo na i-convince. Oo. Yun na lang yung regalo mo sa Oo. kasal Ayaw niyo. niya. Tsaka parang reminder kasi yun na every time makikita niya yung best friends mo, Oo. naalala niya yung ginawa mo. Sino ba yan? Si Aaron. Aaron! Hello. Ikaw pala. Aaron, ano naman? Ano ba yan? Talaga naman. Ito yung podcast, nagkukwentuhan lang talaga. True. Pero oo nga, parang wag na. Oo. Wag na. Wag na. Okay, next episode. Next segment. Yan lang yun. Huwag na natin elaborate. Next segment na. Oo. Kasi meron akong top 5 na tinatawag dito sa Tita Max Podcast. Top questions, 5, sa Okay. guest ko. Okay. Pero dahil hindi ko alam maisip kanina, nagpasulat ako sa OJT. Tapos, bunot. Wow, parang bubunot bubunot ka ng bubunot yung ng manok tanong. may kulay-kulay. Bubunot ng tanong, Okay. tapos ipaikot. Ay, laban. Go. Mauna ka na Liza. Mamalay. Dapat yung matalino yung muna. Ikaw Sinabi sabi ko kung pinakamaganda. matalino Ang yun. pinakamatapos. Pressure Matalino. talaga ako, ma. Wait. My God, sana madali mabunot ko. Okay, go. I-review muna. Teka. Ibalik ko yung tanong. Sino sa ating tatlo ang unang kakainin ng zombie? Si Mamalay. Grabe ka! Napakatalino na siya. Kasi mabilis yung takbo namin ang kotse ni Mama Joy. Oo nga, ikaw kasi lagi kang ano Oo. eh. Parang, Grabe, totoo talaga. Grabe talaga kayo magpatak. Wow, hiya naman ako. Magpatakbo. Pasahero ka lang. ako yung taga-decision kasi kung parang, kunyari may truck, ganyan, 2 truck. Kaya ba natin? Kaya mo yan, ma. Oo. Siya Ako yung hindi. Oo, Ikaw yung makakain Ako ng yung- zombie. Mabangal. Ako yung hihinga na lang ako ng malalim dahil wala na Oo. akong magawa sa inyong Pero dalawa. pag naging zombie, kakakainin mo kami. Hindi. Ano ba yan? Damay-damay na to. Pwede din taba ng utak mo. Eh. Makakain ako ng babae. As a zombie. Okay, Dugo next. na naman. Mama Joy, go. Okay. Mm. Ba yan? Napakahirap naman ng mga tanong natin. Mm. Pinakaiyakin. Mamalay! Mamalay! Ayan nga,
Umiiyak na siya. Oo, Pinakaiyakin iyakin siya. talaga ako kasi malaki yung mata ko. Sorry na. Hindi. Oh, And the ano siya. Siya yung pinaka... emotional. Oo. Tsaka siya yung pinakamabait sa amin. Mabait si Tanya. Pero si Tanya kasi pag X ka na talaga. Siya kasi, kahit ang dami nang ginagawa sa kanya, wala. Pag mahal niya. Mabait pa rin siya. Oh, pero ibabaon natin. So, kailangan. Sa akin kasi kahit wala pang ginagawa. Pero iiyakan mo. Oo, iyakan ko. Pag iniyakan ko, ibig sabihin, ano sa akin yun? Kumbaga, Tsaka kahit trabaho, iniiyakan niya. Oo. Yung mga ano niya, Tsaka pag na-attach empleyado sa kanya niya. yung kaibigan, Oo. iyakan naman. Pag So ikaw, maano, iyakin oo. ka talaga. Ganyan ka dati talaga. ever since. Iyakan Oo, ka talaga. iyakan talaga ako. Mahanap ka Ma- sa camera kasi sa hindi ano- ka kita. Ako din. Wala mo nang makasulat. Kahit nga yung movie na maganda yung kumbaga happy yung pinapakita, naiiyak ako eh. Paano pa kaya kapag ka... Ba't ka naman naiiyak sa nakaka-happy? Natouch ako. Natouch. Oo. Sa bagay yung ano talaga, yung unang nood namin ng Miss Earth, Philippines Earth, wala kang ginawa kaming dalawa kundi umiyak. Oo nga daw, umiiyak ka daw kayo. Oo. Kasi syempre feeling... Proud mom. Overwhelmed Oo. kami. Oh, sobra. Overwhelmed. Tapos thank feeling you. namin parang, kaibigan natin. At saka, super thankful ako sa kanila noon kasi ang tagal nila ako hinintay kasi umakyat pa ako, nag-thank you pa ako doon sa taas. Tapos pagbaba ko na doon pa rin sila. Syempre naman, mama. Kasi naliw kami ni Kevin. Si Kevin Si Bakla. Bakla. Oy, si Kevin, mag-guest din ba dito? Pwede dapat pala din. sinama natin si Oo Bakla. nga. Hindi pwede tumalon-talon ito. Talon-talon kasi lagi. Talon-talon. Okay, next. Madaling ma-fall. Madaling ma-fall. Ikaw! Alam niyo ba kung gaano karami ang lalaki ni Tanya 2023? Akala lang So, niya. ikaw, oo. mama. Parang siya. Ako, aminado naman. Pero madali din siyang ma-fall out of love. Correct, correct. Kaya Parang mag-ingat kayo. madali siyang parang ma-attract, maka-appreciate. Siguro yun yung term, madali siyang maka-appreciate. Lalo na kapag yung lalaki may effort. Pero madali din siyang ma-fall out of love. Totoo yan. Kasi ang daming lalaki nun ni Bakla, parang lumilipat lang ng pahina kada araw. Stop! Hanggang ngayon, dami nagpapahay sa akin sa'yo, Oy, pero ngayon, ano Lalo na yan? kay Mama Happy Joy. na yan. Oo, happy na. Happy Pepe. Yes, happy life. Mama Lai. Ay. Go. Ito parang mahaba. Parang yung pangakarupukan sa amin, no? Kahit gusto ko to. Oh. Ano ang first impression nyo sa isa't isa? Ay, eto, ang first impression Hindi, ko- doon muna, Mamalay muna. ay, Ikaw. Ako, kay mama. Hindi, ikaw muna kay Mamalay. Sige. Kay Mama Lai, wala, mabait siya. Kasi, ang unang interaction namin ni Mama Lai, nung nirecommend ako sa kanya, sa department niya, ni Concy. Tapos, alam mo ba, tinalakan ko kagad siya na ito yung mga demands ko sa trabaho. Siya yung boss, ha? Tapos, ito lang po yung tapos, biniber ko talaga. Tapos, ang reply niya, okay, sige daw, iko-consider, ganyan. So, ay, bait naman nito. Mabait. Tapos, nakita kita. Ano yun may event sa Bacoor. Parang galit. Women's Month. Oo. Ay, day. Parang Oo, sa March, March, kami nagkita. March. Naka-shades siya. Ala, prima donna si Bakla. Tapos DJ daw siya. Sinong DJ to? Akala ko DJ ka sa bar. DJ pala siya sa love radio. Tapos sabi ko, ay parang maldita. Tapos nag-meeting kami nun sa taas. Kasi naka-shades ka ma. Tapos hindi ko alam, kaya pala siya naka-shades. Puyat siya. Puyat. Pero yun, naging close naman na kami after. Agad-agad. Ang ending, ako pala ang maldita. Mabait pala sila pareho. Ako, first impression ko kay mama, sinabi ko, mukhang mataray. Diba? Nung una. Tapos, pangalawang kita namin, Inamoy. pangalawang kita namin, medyo doon na kami nag-jive. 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 Oo. Correct. Tapos, Can-jive. kay Mama Joy naman, ang first impression ko, mabait nga. Wow, Kasi- first impression mo lang yun? Hindi, nung nakita kita doon sa Hindi pala totoo. hindi totoo. Biatch. Nagbago. First impression, yun nga yung Women's Month. Tapos parang first time natin magkita-kita, tawanan talaga kaagad. Tapos... Sa ano ng second impression mo? Maldita. Hindi. Si Mama Joy ngayon, kasi pag gusto ka niya, okay siya. Pag hindi ka niya gusto, hindi siya Hindi talaga mag-aaksaya magpa-plastic. sa'yo. Oo. Correct. Tama na yun. Oo. Yung mga energy, bikirit. Parang, Sila kasi mabait So as much as possible. hindi naman gusto ko na maging kagaya. Hanggat kaya nilang actually. pakisamahan, yun. pinapakisamahan nila. Ako yun parang,
Si Mama Joy yung nagturo sa amin ng pag ayaw mo yung tao, ayaw mo. Ayaw mo. Huwag mo nang Oo. pilitin. Si Sayang Mama Joy. oras. Mabait Totoo. kasi sila. Oo. Siya pa yung pinakabata. Kaya lagi kami naaabuso ng dalawa. Pero Oo. ikaw yung nagturo sa amin. Ito sa opisina, ito naabuso ng mga tao sa paligid niya. Kasi nga akala mabait sila. Akala, hindi pala. Minsan kapag yung thinking ng tao, kapag mukha kang mabait, feeling na kaya ka nilang i-take advantage. Mm-mm. Eto pumapalag na. Kaya super happy kami nung pumapalag na siya. Lalo na nung Pero ano Stop. True, stop. Ganon. Ako first impression ko kay Mamalay, matalino talaga eh. Matalino talaga. Para maging OIC ka ng city information, di ba? At saka, para lang alam nyo, napakahirap i-manage ng tao sa Yes. City Hall. At saka, ang tawag stop. na namin sa City Hall ay ano na lang. Cut. Oo, so yun. Para ma-manage, magaling siyang mag-handle talaga ng tao. True, And ma'am. tama yung impression namin, ma. Mm-hmm. Di ba, ikaw nga yung nag-gel ng ng mga tao True. sa city For the information. first time and forever. Mm-mm. Parang laging meron kasi sa mga tao sa City Hall na matagal lang nandun, tapos merong mga baguhan. Pero parang siya lang yung nakapag team building nga kami. Mm-mm. Tapos nung umalis siya, wala At saka na. dumami yung tao, nagkaroon ng function lahat. Sobrang Magaling ka sipag ng, talaga. ng CIO mo. Kaya Hindi dis- nila alam. Kakry Kaya na deserve naman mo siya. maging mayaman talaga mo. Ha? Deserve mo lahat ng pera sa Oo. mundo. Grabe Tsaka pera ni Boss D. Oo. nag-uusapan. Deserve mo lahat ng bag, lahat ng sapatos. Kay Mama Joy, impression ko, ano talaga siya, pang beauty queen. Ba't ka na? Ate, nagkita tayo, puro tigyawat ako. Hindi. Tinititigan kita nun lagi. Oo. Sabi ko sana kausapin niya ako kasi feeling ko mataray. Oo. Tsaka talagang hindi ka, nakaka-intimidate yung beauty mo. Ay, talaga. Oo, kasi nakita dun sa mga may mga gown na nagpo-provide sa'yo pag-event. Ay, Nakikita oo, kita. nabanggit mo na. Sabi ko, ang ganda mo nga siya. Parang unrealistic yung beauty mo. So, ganun ka na. Ganun kasi. Tsaka ako man, nung sumali ka na Miss Earth, alam ko talagang ikaw talaga. Oo. Mananalo Naalala ka. mo na sasakyan tayo. Confident talaga ako. Nung give up na siya sa pageant, hindi, nakikita ka talaga Ay, namin. oo, sila yung super pilit na isa pa, Isa pwede pa, pa yan. oo. Kasi Ayaw gusto daw niya na na. manood ng pageant, Kemi, ganyan. Tsaka Barbie ka talaga, Ibar. Barbie. Barbie, lat. Barbie ngot. Cancelable talaga ako yung sasabi ko dito. Okay. Go. Wow, English. When was the moment na na-realize mong solid yung friendship ninyo? Kailan ba? Parang wala siyang May na-cite ako, na yung may mga... Ay, alam ko na. Oo. Feeling ko ito yung moment na eto yun. Meron kaming secret place nila, Mamalay, nila Mama Tanya. Tapos that time, may problema ka nun. Tapos kailangan niya ng kasama. Tapos tumira kaming magkakasama Correct. sa secret place namin. Correct. Sa giyakan lang kami. For a few days, parang 1 week, no? Oo. Tapos bitin kami, ayaw na namin umuwi. Dead ba na kami sa mga bahay namin? Dito na kami titira. Oo, ang saya. So, yun. Ang saya pala nun, yung getaway, di ba? Yun yung moment na, tatlong araw lang tayo nun man. Oo. Tapos, tatlo ang lang ba daming yun? nangyari. Parang mga 4 days din. Oo. Ang daming nangyari Tatlong nun. gabi. Nag-mall kami, nanood pa kami ng... Kung ano mapagplanuhan. Oo, tapos doon yung nauntog ka sa Mega Mall. Hindi ko makakalimutan yun. Bumakat yung mukha ni Tanya, sinita doon sa salamin nung mall. Ano na yun? Pag naiisip ko yun, natatawa ako mag-isa. Kasi ako yung clumsy. So kapag sa lahat ng dapa ako, Kailangan mo siyang alalayan. Oo, ako yung lampa. So yun, naglalakad-lakad kami. Tapos may salamin pala yung coffee shop. Dire-diretso ko. Tapos yung tunog talaga ng mukha ko sa Lagabag talaga yung na. lahat ng buong floor ng Mega Mall tumingin talaga sa akin. Tapos tinawanan Tapos yung siya. dalawa tawa muna sila. Tapos sobrang lakas tumalsik yung chinelas niya. Alam mo kung bakit ako natawa? Kasi pa nakita ko yung mukha mo doon. Kawawa. Pagkauntog mo. Wala naman. Tapos yung bakit yung ilong ko doon. Tapos wala silang CCTV, so hindi namin napanood. Pero tawa kami kasi yung salamin, may mukha talaga ni Oo, Tanya. may bakat na ilong. Parang mahahalap ko yung picture na yun. I-insert So namin yun, dito. ako din, favorite ko yun, yung natin, yung takas moments natin. Tsaka yung mga natin, yung mga travel natin kapag may mga basketball Strikers, games. oo, yan. Yun talaga. Ay, sorry. Tsaka Kasi yung mga ethics. Tsaka yung Beso! Stop!
Stop. Ay, wala akong bet dun sa strikers. Oo. Ikaw lang ang bet nila. Oo. Tapos yung isa, parang, huy, hindi kita mabibita. Meron pa movie na nanonood kami sa San Juan. Pag sila kasi yung kasama ko, dead ma ako sa itsura ko. Parang feeling ko maganda ako kahit anong gawin ko. Si Bakla, pinahiram ako ng makeup. Ang puti niya, di ba? So, nanood ako ng basketball. Ate, yung mukha ko, parang white. Ganda-gandahan pa ang atake ko. Pag uwi ko, ang puti pa ang mukha. Tapos parang halang puti pala ng pes. Pero dead na. Pag At sila saka kasama ko. natin, nanonood tayo lagi-lagi ng strikers. Oo, wala na ka na. May dami pasok ka nating pa kinabukasan. Inang yun. At least nakakota ako. Stop! So yun. Hindi lang pang pamilya, pang sports At saka pa. yung mga ano natin, tulog natin sa kanila. Oo, yan. yung overnight namin kila Mama Lai. At saka paborito namin, kapag may event sa family ni Mama Lai, lagi kaming invited. Oo, correct. Tapos never namin na-feel na bisita kami, ma. Kasi paikot-ikot kami sa bahay Kasi siya nag-asikaso sa bisita. Tapos kanta lang tayo ng kanta. Hindi kasi maalam mo, every time na may mangyayaring maganda, kayo kagad dalawa naiisip. Kahit pangit. Kayo kagad din naalala ko. Ay, thank you, ma. Thank you. Nakahanapin ako ni Natanya tsaka ni na Joy. O, lagi siyang Oo. ganun. True nga. Ang dami na pala nangyari sa buhay namin. Correct. Dami na namin pinagsamahan na ano. Kahit 2023 lang tayo Oo, nagkakaroon. 23 Mahirap 24 pag na. ginhawa. Correct. Meron pa tayong mga team building. mga... Team building. Diyos ko, kapatid sa family outing nila kasama kami. Oo. Sa bataan. Yun ba yung nalaglag ka ba sa upuan ba? Hindi man nahilo ako. Oo, hindi. Si Boss din nalaglag sa Kasi tawa ng tawa. Kasi nakikichismis siya na may pinag-uusapan tayong Oo, marshmallow. pinapag-uusapan tayong ethics. Oo, tapos parang inaano namin, ay marshmallow. Tapos di ba ako na nakikichismis sa atin? Nalaglag tuloy siya. Nagre-rate kami ng ethics. Sabi ni Boss Nick, nalaglag to. Nalaglag siya. Chismoso. Chismis niya. Tapos nung gabi yung tinatanong, sino yun? Oo nga. Hindi ikaw yun, huwag ka mag-alala. Nabanggit lang yung marshmallow. Tinamaan ka naman! Stop! So yun, oo nga, lahat pala, no. Oo, Tsaka ma. pag nag-iihaw-ihaw tayo sa likod ng City Hall. Oo, ma. No, saya din nun. Meron kaming kasalanan niya nila Tanya. Dati nanonood kami ng ng basketball game. Tapos sa likod ng City Hall, nagbabasag kami ng yelo. Oo, nagdala Lagi kami namin ng sa alak. tumbler. Ba't ba tayo nag-inom na malalang? Wala lang, ma. Lalagyan namin Parang sa tumbler. parang wala lang, pero alam namin na parang isa sa atin. May Oo, pinagdadaan. may pinagdadaanan. pinagdadaanan. Oo. Tapos manonood tayo ng basketball. basketball. ng Tapos basketball. lasing. Oo. Oo, ma. Yun No? yung mga correct, Soju correct. Yakult. yung mga Oo, Yakult. oo, Oo. correct. Tapos lalagyan namin sa tumbler. Oo. Tapos pag nakashoot iinom. Ang ending, panalong strikers, lasing kami. Nakakami. So lahat pala, lahat. May balik nyo na yung strikers, ma. Oo, Pero so parang ano? iba na yung magiging players. Iba kasi yung Iba. players ng strikers noong 2023. Sobrang solid din nila nun. Kaya ang galing nyo sa tao, ma. Ang hirap i-handle ng tao eh. Pinakamahirap Oo. i-handle. Plus yung Sobra. pera din mo. Stop! Stop! Okay, next. Isang bagay na na-appreciate nyo sa each other. Ito hindi siya madamot. Literal. Napaka-generous. Hindi siya madamot. Parang kung anong bibilhin niya sa sarili niya, Oo, lagi niya favorite ko din isipin na yan. dapat meron kami. Tingnan nyo, Yun naka-Starbucks kami. Anong kape mo? Lagi ganun yan. siya. Lagi may Tapos pag pasalubong sa bibili lahat. siya sa Shein, Oo. meron kami yung bag, meron pa ako ng bag na backpack. Tsaka Sabi yung niya, boots na mahal. Ano ba yun, ma? Yung Binibili Zara. Zara. Oo. Parang basta meron siya, dapat meron Oo. kami. Hindi siya madamot. Ba't LB wala? Wait, ako bumibili ba? Si Lolo yun, Hindi si pwede Lolo. kasi yung mga LB niya may pangalan. Oo nga pala, oh. Oo. Stop! Oo, ma. At saka napaka-unconditional mo magmahal. Oo, literal siya. Parang, basta sobrang generous Ako yung lagi tao. pinag-uusapan. Hindi kasi next siya. Oo, tapos ako naman, kay Mama Joy, ang gusto ko sa kanya, siya talaga nagbigay ng bagong concept sa akin pagdating sa relasyon. Ay, thank you. Na
hindi ka na dapat nakakabuso kasi hindi mo deserve. Actually. Naalala ko yung hinatid ka namin. Parang pauwi na kami. Di ba kami lagi natitira pag pauwi? Mm-mm. Doon kami nag-heart to heart. Tapos, tangina lahat ng sinasabi ng taong to. Mm-mm. Sabi niya, hindi ko makakalimutan nung namatay si tatay. Sabi niya, si tatay na yung nag-sacrifice para hiwalay mo na yung tao na yun. Mm-mm. Mm-mm. Mula nun, hindi na talaga ako bumalik. Oo, ma, dun siya naka... Sabi Tsaka niya, grabe epekto sa kanya nung hayop na yun. Nagka-allergy siya. Oo. Iyak siya ng iyak lagi. Bako lang yun. Wala na siya. Naks kasi. Stop! Sabi mo stop! Sige. Ay, kami dapat yung gagawin. Okay, Sasabihin mo game. stop. Alam naman natin. Haba naman na parang kabayo na tayo. Baka umabot na sa intestine mo yan. Hindi, yun. Yun. Pero in So, fairness kasi, si kuya, ano siya, manipulative talaga siya. Hindi lang Isa naman, may eh. hindi lang naman siya yung parang tao nun, pero iba kasi siya yung manghata. Manipulative siya. So, At ang lambot pa nito. so sana mamatay na siya. Grabe! Talaga. Hindi niya Pero yun, deserve. yun talaga, Alam mo, ma. ugali Grateful niya. ako sa mga payo mo. Lahat yun, Thank you, pinakinggan ko at pinulot ko. Ito mo naman, di ba? Hindi na Masaya marupok. na siya. Correct. At saka bongga ang ano niya ngayon, ang kanyang love life. Di ba? Cut! Stop! Ko lahat na lang ba? Oo, ma, promise. Yung nakita namin talaga sa'yo, pati para kay Mama Liza, kung paano ka, pag itong taong to toxic sa buhay mo, i-cut mo siya. Oo. Ikaw, ganun ka talaga. Thank you. Tsaka, kasi may moment ako nun, parang di ba? sinasabi mo lagi na okay lang maging bitch, at least na maprotektahan mo yung peace mo. Oo, sarili Ikaw May yun. moment ako, Totoo. inampon niya ako kasi nag-away kami ng jowa ko. Lumayas talaga ako, te. Correct. Burang balikan talaga. Kanila ako nakatira. Tapos ano pa nga magsasama na tayong tatlo, di ba? Oo, kumuha na ako ng bahay, 3 yung kwarto, kasi nga 3 kami. Eh, okay naman na kami ngayon. Oo. So, ang tumira, yung pamilya ko na. Sayang ang down payment. Correct. Pero nasa ganung level na kami. Pero yun nga yung inaano namin sa kanya. Ito, lagi namin sinasabihan. Tsaka ikaw maprangka ka. Tapos, Sobra. kumbaga, our secrets are safe with you. Ay, Ganun thank ka na. Totoo, Oo, totoo diba? yan. Maraming, Ganon. babayaran na nila. At I-reveal ko kung Kaya sino yung mga lalaki Kaya ni totoong Tanya. ano to, juice ng kagandahan at katalinuhan. Yes. At attitude. Oo. Attitude talaga. Mali. Tamang attitude. Tamang Pero attitude. tama naman din. Pero Tama. di kami dinedeny attitude talaga. Ako sila talaga yung Hindi yun na mabait. yung tinura mo eh. Yung tinura mo Oo, sa amin na magka-attitude kami. Kasi magka-attitude. naabuso na kami. Balanse kaming 3. Correct. Parang ako, mukha akong attitude talaga ako. Siya, mukha siyang attitude, pero mabait siya. Siya, mukha siyang mabait, pero mabait talaga siya. Oo. Ganun. Ganun kami kabalanse. So yun mga, thank you sa inyo. Ako, thank you talaga. Thank you talaga sa inyo. Kasi, alam mo, may point ng buhay ko na naisip ko na okay lang ako mawalan ng lalaki. Basta wag kayong dalawa yung mawala sa akin. Magka-cry na naman silang dalawa. Diba? Parang sa lalaki lang yan. Pero mas grabe pala kapag nakita mo na yung kaibigan mo talaga na kahit walang lalaki, kaya mo na. Kasi same tayo ng struggles. Kaming 3, same kami ng struggles. Ang mga friends ko lagi, Bakla, Becky, sila, ang chika nila, hirap silang humanap ng babae na friends. Tanya lalo. Kasi nga, di ba yung personality kasi ni Tanya very lovable. Sa sobrang, ang dami kasing lalaking baliw sa kanya. So kung ikaw babae, tas insecure ka sa self mo, hindi mo talaga siya gustong friend. Kasi feeling mo, maagaw niya sa'yo lahat. Ganun ba? Oo, Hindi naman eh. Ma, Hindi gusto mo naman drop eh. name ako dito. Marketing ka talaga ng ano, ng Yung mga babaero? Yung mga akala mong friend mo. Hindi. Nang malaki. Marami, sana, parang marketing ka talaga ng Inggit. ng lalaki, una-una lalaki. Talagang, di ba? Tapos yon hatak nun inggit. Hindi Oo. naman. Hindi ko naman nakikita yun. Talaga, magda-drop name ako. So yun, thank you ma. So ano nagustuhan mo sa kay Tanya? Tapos na. Ayun na yun. Hindi pa ako tapos. Hindi pa siya. May ano gusto ko kay Mama T. Kasi before, parang ako lang yung laging uy, kumain ka na ba? Ganun. Ngayon, nakilala ko siya.
Mama, may dala na siyang food sa akin. Kasi Maano siya. oo, sobra. Tapos binilang pa niya ako ng dispenser sa office kasi ayaw niya na akong tumayo. Uy, Second sobrang floor. mabait din siya. Sobra. Parehas Tsaka silang generous din maalaga. siya, oo. Sobrang generous niya. Meron pa siya, kunyari, may nakita siya Shein, yung pangalan may initial, bibigay niya sa amin. Tapos siya, yung tipo ng friend na kahit puyat na siya, ihahatid ka niya. Ganong level. Kahit mabunggo-bunggo na kami. Paano tayo nakauwi? Ganon siyang friend. So, pag mahal ka niya, mararamdaman mong love ka niya. Pag di ka niya gusto, mafe-feel mo din na hindi ka niya gusto. Kasi yung Energy. switch nung treatment niya sa'yo, nung love ka niya, versus sa hindi ka niya love, Oo. alam mo talaga. Alam mo, ramdam mo talaga. Ito kasi mabait talaga siya. Yun Kahit talaga. naaabuso na yun siya. Parang hindi Oo. na. Double-edged Natutunan sword ko sa yung inyo, hindi na pagiging ngayon. Mm. Marunong na akong Yay! tumalikod. Ikaw ma, kay Mama Joy. Kay Mama Joy, ang nagustuhan ko sa kanya, hindi siya nag-aaksaya ng oras sa, yung ganun nga, na ang daming naaksayang oras natin. Ito mo, 40 na tayo, tapos siya, Oo. diba? Kaya nga. So, wala- Mapag ano na Oo. kami, 60 kami, 30 ka pa lang. Wag mo na kayo mamatay, ah. Ang ina mo! Yan ang aking birthday wish. Hindi. Nangiya kayo talaga. Ang ina mo! Yun nga ma. So, hindi, ang nagustuhan ko sa kanya, hindi siya mag-aaksaya ng oras sa'yo nang hindi siya parang kaplastikan lang. Hindi siya ganun. Hindi siya Oo, plastic. kasi may mga friends sila nun na, alam niyo yung tipo na pag nagkikita-kita, binibeso nila. Tas ako, Oo. Bahala kayo. Yun na niya rin, talaga. hindi na rin ako ganun, ma. kasi Hindi na sila rin. nun parang, hi, Ah, ganyan. Tapos oo. bebeso nila lahat. Tapos ako, Oo. pag di ko bet, di ko talaga Oo. bebeso. Kahit nandyan ka, sis. Ako din ganun. Hindi ko nasasamahan. Hindi ko nasasamahan. Kaya, Yan. yes. Salamat Ma, na. legs. Lumalabas talaga dito yung ugali ko. May nagpapatanong lang, ma, Ama. sa'yo. Ang dami natutuwa sa humor mo online, lalo na sa pagpatol sa buzzers. Buzzers. Mm-mm. Sino ka bang nambabasher ka? So, anong tanong? Ano ba to? Masaya, di ba? Oo. Oo, correct. Mm. Anong tanong? Text, anong tanong mo? Ay, may question tayo from the audience. Ano po, parang hindi ka ba natakot sa backlash? Kasi nga, di ba, knowing the pageant standard na parang kapag beauty queen ka, parang dapat prim and proper, ganyan. Pero yun nga, maraming natuwa sa'yo online. So, what made you go with that path? Parang Interview. Oo nga. Parang swerte na lang ako na yung personality ko online, yung personality ko sa public, di ko kailangan i-fake. Kasi yung nakikita nyo, yun talaga ako sa kanila. Mas malala pa nga eh. Pero hindi ako natakot sa backlash kasi alam kong kahit i-bash nyo ako, may friends ako na tanggap ako. May Liza ako, may Tanya ako. Kahit anong sabihin ko dito, kahit anong gawin ko, may uuwian akong friends, may uuwian akong tao na hindi ako i-judge. Tas love pa rin ako. So, dead pa sa bashers. True. Wala kayong ganto. True, ma'am. Pero ma'am, merong nagsabi sa akin, Lai, sabihan mo si Joy, ganyan. Hindi, okay lang yan, kaya niya yan. Oo Tsaka nga. wala siyang pake. Sabi sa Ay, ito pa pala yung magugustuhan mo sa kanilang dalawa. Sila yung tipo ng tao na kapag wala ka sa kwarto, wala ka dun sa sitwasyon, wala ka dun sa event, pag may narinig silang pangit sa'yo, pagtatanggol ka nila. Never silang parang, oo nga, ganito nga. siya eh. Wala silang ganun. Multiple times proven na yan. Kunyari, wala ako. Tapos may nagbanggit ng pangit about me. Sila yung galit. Pag wala to, kami nangaaway. Correct. Pag wala Oo, siya, oo. kami yung parang, hindi ganyan. Ilang No. beses nang proven yun. So parang dun din natetest yung friendship Yes. namin. Pagdating sa loyalty sa isa't isa, yung parang tingin namin sa isa't isa. Kasi kahit anong sabihin mo na negative about sa kahit sino sa amin, trust me, wala kang makukuhang kahit anong negativity. Nagagatungan namin yun. Lagi namin Yes. pagtatanggol yung isa't isa. Yun. Basta yung mali nila, tama yun sa akin. Ako din. Tawa ko na lang. Tintinor tong mga to. Oo, no? correct. Oo. Mali ba yun? Sa amin tama yun. Oo. Bobo ka. Totoo. Mali yun. Mali ka. As in,
din. Wala talaga. Mm-mm. Kaya dati nun kahit parang, wala. Kasi si Mama T, yung mga bashers niya nga online, sinasagot din niya. Ito si Mama Liza, mabait kasi talaga siya. Oo. Yun yung mali. Paano mo ako Hindi ko nila, alam Lord, kung tama sobrang or bait mali yun. Pero double-edged sword yung pagiging mabait niya. Pero, pag siya nagalit, ay, orkot talaga. Kasi bihira siya magalit. Tsaka si Mama Lai, yung level ng pagtatanggol niya, yung, Iba. Oo, iba talaga. Pag Kahit kahit kay Mayor pagtatanggol ka niya, ganung level siya. Oo, correct. Naalala ko merong parang minessage ka. Hindi namin babanggitin ko sino. Basta may nag-message sa kanya Natatawa ko sa about kanya. kay Tanya. Parang sinisiraan si Tanya na ganito pala, you know this, ganyan. Alam mo, chika ni Mama Lai, no, hindi siya ganyan. Mabait si Mas Tanya. malala siya sa... Mali ka ng nasaga. Hindi lang Kulang yan ko! Ayusin ko, dagdagan ko. Kulang! Pero yun nga, seriously, parang siya yung parang, hindi po siya ganyan, take time Ah, to oo, know oo, her, oo, mabait oo. po yan, ganyan siya. Yun yung mga touchy-touchy moments ko din sa inyo. Kapag halimbawa, nalalaman ko sa ibang tao na, oy, sabi ni Joy, sabi ni Liza, sabi ko, tangina, ito yung mga kaibigan na for keeps. Pagtatanggol ka. For keeps at For for tips. keeps. May paborito kaming kanta sa sasakyan. 1, 2, 3, and don't say you love me, you don't Hindi even siya know makasabay me. kasi siya hininervyo sa Oo, likod. Oo, totoo yan. Kasi, Ang setup namin, driver, si Tanya. Tanya, passenger princess ako. Siya, andun siya sa likod nagdadasal. maghihinga na lang ako ng malalim. Kasi feeling ko ba-aksidente kami tatlo. Yun, yung lagi namin kinakanta. Ayun, nakakamiss yung road trips. Tsaka yung namimiss namin yung lagi siyang galit kapag nagda-drive ka. Pero di ko pinaka nakakalimutang moment, yung muntik kaming mamatay. Muntik tayong mabangga. Tayong dalawa ba yan? Oo, Tatlo. May pupuntahan tayo, galing tayo from City Hall. Okay. Tapos, wala lang, chika-chika. Mahilig kasi kami umentry. Tayong dalawa lang yan. Di ba siya kasama? Hindi kasama, Hindi, hindi ako kinuwento kasama. lang Ay, natin. oo nga. Magkikita tayo. Ako magkukwento kasi ikaw yung nakakatawa dun eh. Nagda-drive ako ng matulin. Tapos, hindi kami nagpa-pay attention sa daan. Oh, shout out sa MMDA. Yes. Okay, go. Tapos, dare-dare ang tulin. Tapos, may sasakyan pala. Tapos, muntik-muntik na lang talaga siguro split seconds mamamatay na kami. True. Pero tumawa pa rin kami ng malakas. Alam mo ba't kami tawa ng tawa nun? Kasi may nakita kami exit sign. Sabi niya, pwede ba tayong pumasok sa exit? Sabi ko, pwede, pero paatras. Yun yung dahilan. Tawa-tawa ako. Sabi niya, Tas sabi ko, ma, intersection. pwede ba tayo dyan sa exit? Oo, ma, magpa-atras ka. Muntik kami nabangga, yun pala yun. Yun. Tsaka, meron pa sa Jollibee. Galing kami City Hall. Kaya siya laging galit sa amin pag magkasama kami dalawa kasi kami talaga yung taga-break ng traffic Oo. rules. Sa kasi sa Bacoor, may mga, 'di ba, doon sa Gutter. Molino Boulevard, tapos may gutter, tapos meron doon makikita kayo malapit sa City Hall yung Jollibee. Bakla from sedan, nag-SUV. Sabi, testing nga natin kung SUV talaga to. Di ba may tire stopper? Ate, tinanong niya yung tire stopper. Ma, let's Tapos go! lumabas siya sa gutter. Dead pa siya sa driveway, sis. Putek na yan. Oo, promise. Narinig namin yung blagabag ng kotse niya. Uy, SUV nga. Yan ang pinaka-takot na takot ako kapag magkasama talaga kayong dalawa tapos hindi ako kasama. Or kasama ako, kasi tatlo na yung anak ko, no? So, parang wala kayong takot. Parang wala kayong pake. Kaya nga tinuturoan Basta ka namin. damay ako. Sige, tinuturoan ka namin, di ba, pag galit ka, tara layas tayo kasi hindi kami takot din talaga. Tara gawin natin yan. Pero alam mo ma, napansin ko, ang sarap nung tawa nyo. Ang sarap. Ang sarap nung tawa nyo. Yung alam mo yung walang halong pekean. Oo, ikaw nagsabi ng tawa ko pang madyongera. Ang hirap pa-achieve dun, ma. Ang hirap yung pekean tawang na ganon, tawa. oo. Totoo. Oo, lagi tayong as in nga lang pag tumatawa. Oo, correct. Naalala ko yung tumakas tayo. Tapos, paalis tayo, nakabihis na tayo. Tapos, sa pagalitan ako. Tapos ako, ganun ako. Tapos kayo, masaya nyo pa rin. Ako na, nangangalan na yung life pa ko. siya. Kasi yun yung tumakas kami, may secret hideout kami, diba? Na hanggang hindi namin nire-reveal.
paalis kami, sabi namin, tara, party tayo. Kasi nga gusto namin siyang mapakalma, para maalis yung isip niya dun sa nangyari. Tara, party tayo, ganyan. So, naka-makeup na ako, ate. Nakadamit na kami. May message siya. Ganyan ka ba, Tanya? Bad influence ka na kaibigan. Sabi ko, wala, nanganganib na yung buhay Ang saya-saya ko. namin, nalumbay. Oo, sabi ko, wag na tayong Parang umalis. bigla na background music na ano. Wag na tayong umalis. Sabi niya, Tapos "Ma, natulog wag na siya lang, talaga." silang dalawa ng naka-makeup. May video pa ako. Nakasayos ka din nun. Oo, tapos may video pa ako, ma. As in, yung tsura ni Tanya, di ba, saya-saya namin. Bigla siya sumimangot. Parang may background music na, nariyan ka pa ba? Talagang, sabi namin, sige, wag na tayo mag-bar, mag-KTV na lang tayo. Sabi niya, wag talaga, wag nating subukan. Takot siya. Takot ako. Malakas loob kasi nga naglayas nga kami. Correct, Diba? correct. Siya mabait talaga siya. Pero layas with you is so saya and fun and worth it. Namiss ko na nga eh. Oo nga, mawala tayo kasi kung saan kami pupunta, no? Nanood kami sa Nueva Ecija. Nueva Ecija may Kabanatuan. Oo. Ito lagi talaga siya nadudulas. Bakit bigla ka nawala? Naglalakad kami pababa. Ma, Yan. ito yun mo. Ito yun As in. Oo. Meron pa yung nadapa din siya sa Batangas. Oo, yun. Lagi ako natatapilok at nadadapa. So, yun. Pinagtawanan pa rin natin siya doon sa Nueva Ecija. Tapos, nung medyo nahimasmasan na yung tawa natin, Nawala kasi siya. Bangin kasi. Parang pababa siya. Tapos lupa-lupa. May damo-damo. Nawala si Tanya. Late kasi kami noon. Alam mo, ito yung gusto namin sa'yo, Mama Joy. Di ka pa rin nagbabago. Ay, thank Kahit you. may crown. Dead ma sa inyong lahat. Mag-bike ka! Ano to, kwentuhan? Oo nga. sorry, nakalimutan. Nagpo-podcast pa lang mind. Ma, promise. Pero kahit Proud siya kami naman. sa'yo. Ayaw talaga nito. Hindi talaga. Hindi siya nagbabago. Hindi talaga. Walang nagbago sa inyo. Oo, Sa sumikat inyo. na siya. Tsaka ano siya, parang hindi mo mararamdaman na, ay, siya pala yun. Ganyan. Kasi walang ka-ere-ere. Walang kaarte-arte. Diyos ko, kinukuha nga yan sa Bacoor, walang bayad, nagbi-VO siya. Pero magkano ang VO niyan pag sa company, Wala. pag hosting, pag love ka niya talaga. Pag love ka niya talaga. Oo, pare. For ano siya, for the love. Si Mama Joy. Hindi. Business is business. Mama Lai, thank you sa pagiging generous and totoo mong Oo, kaibigan. Ha? Thank you. Super. Kaya ako, sobrang thankful din talaga ako sa inyong dalawa. Grabe. Sobrang ang dami nangyari sa akin. Nakilala ko kayo na nalagpasan ko dahil sa inyong dalawa. True. Thank you. Correct. Kung meron ulit akong ibang life sa multiverse, kayo ulit yung gusto kong maging besties. Ako din. Ako din, Mama. pero sana mas mayaman na ako. Hello? Napaka-humble. Humiling. Napaka-humble. Wala pa akong bag na may pangalan. Stop. Wala pa akong bronco. Stop. Bronchitis. Stop. Bronchitis lang ang afford ko. Promise. Mula sa puso ko, yung sinabi ko. Kayo pa rin ang Ako gusto din, kong ma. maging friend. Tsaka sa friendship namin, never namin na-feel na sobrang parang well-off nung isa, sobrang sikat nung isa. Kasi pag magkakasama kami lang. Kanal-ish pa. Oo. Kung anong meron siya, meron kaming lahat. Ganun. So, thank you. Thank you. Thank you. And kahit, at saka ito pa yung isang lagi ko pinagmamalaki. Low maintenance lang. Tama. Oo, kahit low hindi tayo key lang. nagkikita, hindi tayo Oo, nag-uusap. Reels yung love language natin, Oo. tatlo eh. Pinapadalan. Oo, yung mga reels reels, namin. reels. Kahit di kami madalas mag-usap, ganyan. Ang usap pa namin dalawa lang yan. Minsan lang kami mag-usap kasi sobrang busy. Or, pag nag-usap kami, tuloy-tuloy. Oo. Kami na yung napapagod sa isa't isa. Mm. Tapos, yung ano pa natin, yung pinapasa nating mga memes, Reels. mga reels, puro katarantaduhan lang Oo. din talaga. Ang sarap lang itawa. So, yun. Tsaka kayo yung isa sa mga nakasama ko na hindi ko nararamdaman yung pagod. Pag maghihiwa-hiwalay na tayo, nalulungkot wag ako. muna. eh, Oo, nasisepang sesepang. So, kami. Oo, hindi correct. kagaya ng iba na kasama ko, parang pagod na pagod ako after. Higupin energy. Oo, once. higupin yung energy. Kayo hindi. Never. Mm. Never talaga. Oo, Mi. Tsaka sobrang generous nila. Sobrang swak namin. Then, nahihiram ko yung panty nila. Yung bra niya. Oo. Minsan, yung bra niya na, di ba, ang laki kasi ng cup ni Mama Lai. So, umaapaw na yung akin ate. Parang wala natatakpan dito. Tsaka yung
bahay niyo yung anytime pwede kayo matulog dito? Oo naman. Oo, Welcome sobrang talaga kayo sa amin. open siya anytime. Meron akong moment noon kasi nga maldita ako, 'di ba? So gusto ko ng ice cream, tapos hindi ako bilhan ng ice cream ng jowa ko. Lumayas ako. Hindi stop yan. Pumunta ako sa kanila talaga. Inampon nila ako dun. Walang tanong-tanong. Si Boss D lang yung tanong ng tanong. Ano nangyari? Oo, nakikichismis siya. Hindi nga ako bilhan ng ice cream. Yun lang yun. Ha? Ice cream lang? We. Ganun pa siya. Ayaw niya maniwala. Lumalayas ako sa ice cream talaga. Kasi amats niya yun yung avocadoria, mi. May moment kami ni Mama Lai na nag-eastwood pa kami para lang Ang mag-avocadoria. layo ng nilakad namin Di ba? Oo. Parang 4th floor pa yung Nagpakulay kayo pinuntahan. ng hair nun, di ba? Oo, ang mahal nung salon nito. Sabi ko, yun ang una, carry-carry pa. Gawin po natin yan, ganyan. Kaming lalaki nun. Balik. Balik na tayo sa usapang balikan. Di ba? Shoutout natin dyan yung mga taong hindi pa binabalikan ng mga jowa nila, hindi pa binabalikan ng mga kalandian nila, hindi pa binabalikan ng asawa nila. Ay nako. Shout out sa inyo. Hanggang ngayon umaasa ka pa rin kasi baka hindi ka na kinausap, bigla na lang naglaho. 'Di ba? May mga ganyang pagkakataon. At dahil dyan, ayoko nang naghihintay ka sa wala. Dahil dyan, ako ang bahala para ikaw ay maliwanagan, 'di ba? Sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ibibigay ko ang 3 senyales na hindi ka na niya babalikan. Diba? Oh no. May totoo yan minsan kasi yun yung pinanghahawakan mo kung bakit ayaw mong pumasok sa pag-ibig ulit. Ayaw mong pumasok sa relasyon at ayaw mo mag-entertain na mga manliligaw o di kaya posible mong pwedeng jowain, 'di ba?
Kasi nga walang huling salita o di kaya bigla na lang nawala, 'di ba? Sabi ko kanina, mahal, hindi ka na babalikan kapag no closure. 'Di ba? Minsan kasi silence means no. Silence means none. Silence means wala na. Silence means may mahal na siyang iba. 'Di ba? Kung iniwan ka sa ere, yun na yun. Huwag ka na maghintay, huwag ka na maghabol, huwag ka na magmakaawa. Tama na, move on na. Masakit, 'di ba? May mga tao talagang nasasaktan kasi at the end of the day nandun sila sa posisyon na kung saan wala silang ibang choice kundi maghintay, wala silang ibang choice kundi mag-isip na baka bukas, makalawa, babalik pa yun kasi wala naman sinabi sa akin. Hindi ganun yun. No closure means closure already. 'Di ba? Ito, pangalawa, hindi na yan babalik kapag nakita mong taken na. Kahit hindi nakipag-break sa'yo, tapos biglang pumasok sa relasyon, ay nako, tapos na ang pahina nyo, tapos na ang kabanata nyo, at tapos nang gamitin ka. May mga ganyang pagkakataon talaga na magugulat ka na lang. Di naman nakipag-break sa akin, bakit may jowa na siyang iba? Di naman nakipag-break sa akin, pero bakit parang ang saya-saya niya nang may kapiling na iba? Yun na yun, wala nang balikan yun. Minsan totoo yung sinasabi ng mga tao na binuo mo, pinagaling mo, 'di ba? Gumawa kayo ng pangarap, pero iba ang makikinabang sa mga binuo nyong pangarap. 'Di ba? Yung pinangarap nyo or yung pangarap nyo ay talaga nga naman tutuparin niya, hindi sa'yo, sa ibang tao na. Shoutout natin dyan yung mga iniwan ng mga usually mga long-term relationship yung mga nagsasuffer sa mga ganitong pagkakataon. Yung akala mo babalikan ka pa, yung akala mo siya na, yung akala mo papakasalan ka, pero at the end of the day, iba pala ang nakatuluyan. Diba? You are building a person for another person. Diba? Ganun yun. Yung parang binubuo mo yung tao, pinapagaling mo yung tao, minamahal mo yung tao, inaalagaan mo yung tao, tapos iba pala ang lalande at papakasalan. Mga walang ya! Anyway, mahal, dalawa pa lang yan, pero bakit aliw na aliw ka? Bakit? Nandiyan ka ba sa posisyon na kung saan malabo na? Anyway, ikaw na nakikinig, kami po ay nakalive sa radyo. Oo, nakalive kami sa radyo. And at the same time, nakalive din po kami sa social media ng Love Radio Manila. Kaya kung gusto mo makita si Kim Chino makakwentuhan live or via social media, pwede kayong pumunta sa TikTok at Facebook, pati na rin ng YouTube. Doon tayo magkwentuhan, doon tayo maglambingan. Pero ikaw na nakikinig at nagdadrive, syempre tutok sa radyo at ang mata sa daanan, okay? Drive safe, okay? Anyway, balik na tayo sa Rock-Rockan at syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ko pa bang i-memorize yan? Basic! Ay, mahal, maayong gabi, good evening. Wait lang. Ay, hindi ko pa pala naayos to. Buti na lang. Buti na lang tinignan ni Kim Chino, kundi yari tayo. Wait lang, mahal. Nag-meeting kasi kami tonight. Inabot pala ng night. Kaya si Kim Chino, aligaga.
mo. I believe. Uy, nandiyan na si Che. Hi, Che. Chean. Di ba sabi ko sa'yo, may regalo ako sa'yo. May regalo kami sa'yo. Huwag ka mag-alala, ipapadala na namin. Boy, D, are you there? Huwag ka mag-alala mamaya. Nandiyan pala si Boy D. Kumain ka na? Pagtapos. Meron tayong cake, meron tayong pansit, at yung cake na padala ni Chean ay talaga nga naman nandyan pa. No audio raw. Totoo ba? Wala ako audio. Wala raw ako audio sa Black App, Boy D. Wait lang, wait lang. Chill lang kayo, chill lang. Meron naman daw. Niloloko nyo na naman ako Nagli-lip sync ka, Kim Chino. Totoo ba nagli-lip sync ako? Tinatry niya lang. Tinatry lang sinusubukan lang kayo ni Boy D kung nakikinig talaga kayo kay Kim Chino, 'di ba? Pero hindi niya nakalimutan 'yun. Never naman nakalimutan. Kanina wala, ngayon meron na. Grabe naman. Uy, nandiyan na si Bayani. Hello, Miles. Maayong gabi. Nandiyan na rin si Guerrero Twin. Siguro anak niya to. Guerrero. Sana all kambal. Alam nyo dati, gusto ko magkaroon ng kakambal. Pero nung lumaki-laki na ako, nung tumanda na ako, ay wag na pala. Panindigan mo yung excitement ni Chean kahapon, sabi ni Louie. Huwag ka mag-alala, Chean. Chill ka lang. Chill ka lang. Tambay muna ako dito. Gumagawa ako ng school work, sabi ni M. It's been a while, Chino Pops. Uy, grabe naman, oo. Hindi kasi birthday ni Chean, tsaka super yan. Na-meet pa namin yan in person. Ano ba yung bangs ko? Hindi kasi ako nakapag-ayos. Ayan, cute naman pala kapag nahawi ng konti. New look ba yan? Di. May meeting kasi kami kanina. Nag-meeting kami Love Radio team. Good evening, Kim Chino from Guimaras. Uy, sa Guimaras yung masarap yung di ba? Masarap yung mangga. Tama ba? Tama ba yung turo sa akin nung social science? Social science ba yun? Ano ba yung yung sa geography? Anong subject ba yun? Social studies. Social studies? Tama ba? Sa social studies. Sa Hekasi? Saan ba tinuturo yung mga yung mga lugar-lugar? Maulam ba dyan? Di ko lang alam eh. Yapa, dito yung matatamis na mangga sa Guimaras. O, di ba? Sabi ni Your Dream Girl, lipat nyo na dyan. Hindi, syempre, kung gusto niya, pwede naman mag-apply. Ganun naman yan eh. Kung gusto nilang pumunta or kung gusto nila sumama sa namin, sa pamilya namin, pwede naman. 'Di ba? Apply. Apply yung Apply is the key. Tsaka mahirap yun, yung yung pipilitin namin yung kami yung lalapit. So kung gusto ng tao pumunta sa amin, punta kayo, apply kayo. Ganun lang naman. Ako naman personally, sabi ko nga sa inyo, isa ako sa winelcome ng Love Radio Manila.
At hindi naman din sila yung pumunta sa akin, ako yung pumunta. So it's just a matter of syempre katok ka sa pinto kung gusto mo puntahan yung isang bahay, 'di ba? Anyway, tama kasi very matanda. Very Naabutan nyo ba yung Hekasi? For sure nirarayuman na kayo. Kapag naabutan nyo yung asignaturang Hekasi, isa ka na sa may maintenance. Medyo matanda ka na rin. Heograpiya, kasaysayan at sibika. Di ba yun yung Hekasi? Heograpiya, kasaysayan at sibika. Grabe ka naman. O, totoo, di ba? Shoutout natin dyan yung mga 30, 40, 50. Anong favorite subject mo noon? Favorite subject ko basta walang math. Magaling ako sa Magaling ako sa iba't ibang asignatura or subject dati. Filipino, akala nila hindi ako magaling. Hindi ako maalam sa sa Filipino. Uno ako lagi kapag panitikan, literatura. Magaling si Kim Chino sa sa Filipino. Naalala ko nung high school ako. Ewan ko kung ganito pa rin curriculum Hindi ko lang sure kung ganito pa rin yung curriculum sa Filipino. First year, ay boy, dinabutan mo ba yung K-12? Nag-K-12 ka ba? Wait, talaga? Ako kasi hindi ako nag-K-12. So, nung first year high school, first year, second year, third year, fourth year, mag-aaral kayo niya ng isang aklat. So, sa first year, Ibong Adarna. Pangalawang, sa second year, ang pinag-aralan namin Florante at Laura. Third year, Noli Me Tangere. Fourth year, El Filibusterismo. Yun ang mga libro na talagang naman tinatalakay nung kapanahunan ni Kim Chino. Ewan ko lang sa inyo. Si Cherry Ann, true. Oh, for sure si Cherry Ann. Meron pa ba? Naalala niya pa, masipag ako mag-aral dati. So, alam mo na edad ko. Paano nandun sa cake mo, 30th? Papawala ka na sa kalendaryo. Naalala ko pa rin. Kayo ba? Naabutan nyo ba yun? Wichi, pansinin mo naman si Alexander. Nandiyan pala si Alexander. Nagkape ka ba ngayong Kim Chino? Nagkape si Kim Chino ngayon. Haba ng meeting namin. Wait lang. Baka hindi ko na naman nababasa ang natin. Uy, si Chin nandyan. Marilu, hello Daniel. Hello Dan. Maayong gabi. Pinanood namin sa UP Theater doon dati. Doon din kami nag-field trip. Cute pala si Kim Chino. Uy, thank you. Sarap jowain. Sana all. Puro kayo ganyan. Diyos ko, tagal ko na sinasabi. Uy, alis na tayo, Boy D. Alis. Uy, pinapaalis na ako, mahal. Pinapaalis na ako nila. Nakita nyo ba? Nag-flash na. Flash out na. Ganyan yan. Tandaan nyo, kapag wala akong live, hindi ako yun. Kunwari, hindi nyo ko na nakita sa live. Hindi ko kasalanan nyo kasi ako, kahit nga... Kunwari, hindi ako makita sa live, hindi ako problema ron. Kumbaga, ang tanongin nyo si Boy D kapag wala akong live, ha? DJ Kim, panindigan mo, makikichismis ako. Huwag ka mag-alala. I-chat na, may chat kami kay Che. Ay, Boy D,
Meron akong ano na naman yan? Uy, ano na naman yung nilalagay mo dyan? Nakalagay DJ Kim Chino, Faithful, DJ Kim Chino, Green Flag. Tama ba yung nababasa nyo? Same ba tayo nababasa? DJ Kim Chino, Green Flag. Finally, nakita ko na yung irresistible love mo. Actually, may mga may mga galing radyo tapos pumupunta sa live. Oh, may mga galing radyo tapos pumupunta sa live ni Kim Chino. Sabi, yan pala yung tsura ni DJ Kim Chino. Nagugulat kayo, no? DJ Kim Chino. Ano yun? DJ Kim Chino, sobrang green flag. Tama ba yung nababasa? Pareho ba tayo nababasa? Wala bang white flag dyan yung magsusurrender sa puso ko? Ang puffy ng eyes mo. Oo, kasi meron kaming announcement sa inyo. Mag-a-announce kami. Kailan ba ako mag-a-announce? Ang announcement ni Kim Chino, July 31 pala. Oo. 31 ba? July 31 or July 28. Hindi, July 27. Depende sa mood. Depende sa mag-a-announce may announcement ako sa inyo, mahal. On air pati na rin on live. July 27 or 31. Yan, mag-a-announce si Kim Chino ng special announcement. Pero lagi kong sinasabi naman lagi naman ako nagte-thank you, lagi naman ako nagpapasalamat sa suporta, 'di ba? Maraming salamat sa suporta, maraming salamat sa oras nyo, 'di ba? Always 'yan. Hindi ako nakalimot magpasalamat. Chino, mahal na kita. Mahal ko rin naman kayo. Bye, mahal, sabi ni Marilu. Uy, Gloria, hello, maayong gabi. Si Annie nandyan din. Subject yan nung high school. Totoo naman. sabi ni Chean, please wag kang lilipat sa butuan. Boy, lilipat daw ako sa butuan. Pag sumama si Boy, ako sa radyo ako nagsimula, sabi ni Louie. Nakita sa circle, meron kang kasamang iba. Anong kasama iba? Wala Uy, si Bayani, sasama ba si Kuya Titan Jello? San Titan Jello? Alis ka ba, Kim Chino? Hindi natin alam. Hintayin nyo na lang announcement. Pero huwag kayong mag-alala. Mananatili kayo sa puso at isip ni Kim Chino. Akala mo sa mo. Hindi, totoo yun. Always naman akong grateful. Lagi akong grateful sa mga suporta at pagmamahal nyo. Tsaka na-appreciate ng management ang ating efforts. Na pa number 1 natin ang time slot natin, 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. na pa number 1 natin. Monday to Sunday. O, di ba? Monday to Sunday na nalagari natin. Wag na muna kasi natin pag-usapan yan Excited kayo. Hintayin nyo next week. Salbabida. Uy, may salbabida na raw siya. Gusto kita ihag. Kumain ka na? Oo. Pati pansit. Oo, pakainin mo na rin. Oh, go. Pansit tsaka kika, pati yung spaghetti.
Birthday daw. Hindi, Che, binabago yung birthday mo. Oh. Birthday niya yun November ni Alexan. Che, Che, binabago yung birthday mo. Oh. Grabe ka naman, mahal. Bakit? Hindi, masaya ako. Ano ba iniisip nyo? Ayoko umalis ka, Kim Chino. Ha? Hindi natin alam. Abangan nyo na lang. Pati ba sila loko-loko talaga sila Rakitera eh. Ano sabi sa inyo ni Rocky tsaka ni Titan? Titan Jen. Grabe, may dimple ka pala, mahal. Oo, may dimple tayo. Kaso isa lang. Ayan lang. Isa lang. Ganun ako marunong ako makontento sa isa. Sabi ni Chean, huwag kang aalis, nakasave na address ng MBC sa Grab ko. Mag-artista ka na raw ba? Uy, sabi nga nila, gusto nila akong mag-artista. Akala nyo talaga, ka-artista yung ganito itsura. Good evening, Kim Chino. Maayong gabi. DJ Kim Chino, Viva Max artist na nga ba? Hayop ka talaga mo. Uy, mamaya maniwala sila. Lagi nga akong balot na balot. Huwag mo sabihin magpi-PBB ka. Papasok na ako sa bahay ni Kuya. Ang chinitong radio DJ ng Pasay City. Kim Chino. Sabi ni Boydi, ang chinitong marunong makontento. Hindi nyo kasi naririnig eh. Ang chinitong marunong makontento ng Pasay City. Kim Chino. Sana lahat ng gwapo tulad mo down to earth, hindi masungit. Uy wala naman masungit sa amin. Baka lilipat ka sa ABS or Star Magic. Uy, shout out natin si ano to? Mga Francis babae. Mga Francis. Mamaya may mamaya mahanap nyo na naman. Sana hindi ka magbago. Ano yung pagbabago ba gusto nyo? Mahal ka na namin, Kim Chino. Huwag kang aalis. Sino ba aalis? Wala naman na sabi aalis Mag-Hollywood ka ba? Ganda ng ngipin mo, pinagpala. Uy, speaking of ipin, boy, di na-delete mo na ba? Nag-expire kasi yung na-delete mo na? Yung video natin last time. Buti na lang! Send mo ulit. Di ko, nag-expire eh. Uy, alam mo ba si Boydi? Sobrang bait talaga. Sobrang mapagmahal. Tas gwapo. Tas marunong makontento. Kapag nakita niya in person si Boydi, ay, sasabi mo, swerte naman ang jowa nito. Ganun level. Tsaka magaling maghatid sundot. Ay, maghatid sundo. Galing. Magaling yung kamay. Oo. Boy, send mo ulit Hindi ko pa nag-expired eh. Sana tanggapin ka Hollywood. Hindi, sa Viva Max na lang. Ano Viva Max? Loko-loko kayo. Uy, anyway, oras natin 7:50. Oras na para kami kumain. Kakain kami ni Boydi. Wait nyo
Wait nyo. Che, wait mo ah. O, balik na kayo sa radyo ha. Muli-muli ako si DJ Kim Chino hanggang 9 p.m. pa ako. 6 to 9 p.m. po ang aking programa sa Love Radio Manila. Tandaan nyo yan kasi malay nyo. Tandaan nyo kasi malay nyo. Anyway, maraming salamat, mahal. Balik na tayo sa radyo. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Maraming salamat, mahal. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Angie. Habang sumusulat po ako, nangangatog ang kamay ko dahil 5 taon ko nang tinitiis, kinikimkim, at tinatanong ang sarili ko kung may karapatan ba akong masaktan at umiyak sa sitwasyon ko ngayon. Kung bakit, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking kwento. 16 years old lang po ako nang mabuntis. Bata, walang alam, walang direksyon. Ang pinakamabigat, walang kakayahang magtaguyod ng buhay na ako mismo nahihirapan pang unawain. Kapag nanganak ka pala ng hindi handa, hindi lang katawan ang bibigay. Pati puso, pati isip, pati pangarap. Nung araw na yon, tumigil ang mundo ko sa takot.
Sa sobrang takot, hindi ko kayang tingnan sa mata ang batang niluwal ko sa mundo. Doon pumasok ang ate ko. Siya yung unang tumindig at umalalay sa akin. Hindi naman niya inangkin ang bata. Sinalo lang niya ang lahat ng responsibilidad. Gatas, diaper, bakuna, gamot kapag nagkakasakit, puyat. Si ate talaga ang naging unang lakas ng anak ko. Ako yung dumadalaw lang. Parang tita na wala namang ginagawa kung hindi magpakitang tao paminsan-minsan. Parang bisitang nag-aabot ng laruan tapos uuwi ng walang responsibilidad. 5 years old na siya ngayon. Masigla, matalino, malambing. Alam naman niyang ako ang nanay niya pero si ate ang tinatawag niya mama. Dati lagi pang kinokorek ni ate. Tumigil lang nang sinabi kong hayaan na. Kapag umiiyak siya, si ate ang hinahanap niya. Kapag natatakot, kay ate yumayakap. Kapag may star sa school, kay ate pinapakita. At ako yung nasa gilid, nakangiti, kumakaway, nagpapanggap na hindi natutunaw ang puso. Masakit. Sobrang sakit. Alam ko sa sarili kong kasalanan ko. Hindi ako handa. Hindi ako tumayo bilang ina sa panahong kailangan ako ng anak ko. Iniwan ko siya sa bisig ng iba at yun ang minahal niya bilang tunay na ina. Mahal ko ang anak ko. Mahal na mahal. Pero hindi ko alam kung paano ko siya mababawi. Hindi ko alam kung paano ko mabubuksan ang puso niya para kilalanin ako bilang tunay na nanay. Hindi ko nga alam kung karapat-dapat nga ba akong tawaging ina. Alam ko namang hindi ko na maibabalik yung 5 taon na nawala. Hindi ko din naman pinipressure yung ate ko dahil siya ang dahilan kung bakit buhay at masaya ang anak ko. Sana lang matulungan niyo akong maintindihan kung paano haharapin ang sakit na nararamdaman ng isang inang piniling maging bata nung panahon na dapat nagpakananay na siya. May paraan pa po ba para bumawi? O huli na ba ang lahat para sa isang tulad kong natakot sa responsibilidad? Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Angie. Hindi Nalulungkot madali, ako. 'di ba? Nakakalungkot, Angie. Nakakalungkot. Yung kwento mo. Pero gusto ko yung sinabi ni Angie sa last part, which is, may paraan pa po ba para bumawi o huli na ba ang lahat para sa isang tulad kong natakot sa responsibilidad? Na pick up ko lang yung word na natakot. Mhm. Iba po yung natakot sa natatakot. Mhm. Okay? So natakot is it's in the past. Aha. So hindi mo sinabing natatakot. So obviously, for now, I think ang dating sa akin, willing ka na talaga to take on the responsibility. 'Di ba? Natakot ka noon kasi naman 16 years old. Ako, Jegs ako nung 16 ako, hindi pa ako nagkakaregla. Akala ko ang lalaki ko eh. So ibig sabihin, there are people na hindi pa nagre-regla at 16. May mga taong hindi pa nag-develop yung dibdib. May mga taong tama. sobrang binibaby pa sila ng magulang nila at 16 years old. Kaya naturally, hindi normal para sa kanila at hindi talaga sila marunong na mag-alaga ng baby. So gets natin yung natakot ka sa responsibilidad. And it's a form of survival instinct ng utak natin, ng brain natin para tumakas Yes. sa pressure. It's a trauma flight response yan eh. So nag-flight ka. Oo, yung tumakas. Kasi sa totoo, sa edad na 16, hindi mo alam kung anong gagawin eh. Correct.
So- Kami nga sa edad na 40, minsan hindi pa namin alam kung anong gagawin. Totoo. Ako, I'm just so happy na may mga tao tayong natatanungan. Kasi may mga bagay na hindi pa rin natin at this age alam kung anong gagawin or hindi tayo sure kung tama ba yung gagawin namin. 40 na yun. Correct, oo. Maraming dinaan ng problema, maraming dinaan ng pagsubok at utang na loob naman dapat natuto na. Pero nagtatanong Oo. pa rin. What more yung 16? Correct. And it's a basic response talaga na 'di ba pag may naniningil sa nagtatago ka, 'di ba? Kasi natatakot ka. Dahil hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Oo. Kasi nga, hindi ka equipped. Correct. Hindi ba't kapag ka dumating ang maniningil, tas equipped ka naman? Oo. Haharapin Bring it mo. on, Eh, di ba? magkano ba yan? Magkano ba yan? Bibigay ka pa ng tip. Totoo. Baka pakapihin mo pa. Oo. Nandyan yung maniningil. Oo. Parang yung responsibility mo as a parent, Oo. diba? Pero hindi ka handa, hindi ka equipped, bata ka, Ayan. wala kang maiambag. Ayan. Pero alam mo, na-happy ako kasi wala sa kahit saang part of this kwento ng Mahiwagang Burnay na sinabi mong nagalit ako sa ate ko. Which is a totally good thing. Hindi ko rin narinig yung, at hindi ko rin naramdam yung, maaaring may konting selos, pero mas ramdam mo yung appreciation mo para sa ate mo. Kasi, ang ate mo ay representation din ng lahat ng ibang mga guardians, lahat ng ibang mga second parent na tumutulong para maitawid ang pagpapalaki ng anak. So very good yan. Whether it's your ate, isang tita na tumutulong sa kanyang pamangkin, or teacher, or yaya, nani, kasama sa bahay, Correct. angel, 'di ba? Help sila eh. Huwag Ayan. natin silang iisipin as competition. They are help. At maganda yung sinabi ni Angie na hindi ko naman pinipressure yung ate ko kasi yung ate ko ang dahilan kung bakit lumaking masayahin ang anak ko. That's so very good kasi talagang na-appreciate mo yung responsibility na sinalo ng ate mo. Ayan. And Angie, yung tanong mo na huli na ba? It's not too Hindi. late. Kung paano mo to sisimulan, actually you start with yourself. Yan. Kasi ako nakikita ko parang you are being too hard on yourself. 'Di ba? Dahil sa nagawa mong Mistake in the mistake past. dati. Tingnan mo, ano ba yung sabi niya dun sa una? Yung pagsaway lang doon sa ate mo na ay sige, okay lang yan. So parang feeling mo na kasi Hindi total kasalanan ko correct. naman. oo. Feeling mo talaga hindi ka deserving. Oo, yan. Yung pagsabi sa na yung pagtawag sa ate mo ng mama. Oo. Parang hinayaan mo na lang kasi Oo. feeling mo hindi ka deserving. Kasi in fairness sa ate mo, kinokorek niya na, hindi, mama ang tawag mo. So, ikaw mismo yung kasi again, don't be too hard on yourself. Kasi kung hindi mo sisimulan yan sa sarili mo, hindi mo magagawa yan sa anak mo. Patawarin mo muna yung sarili mo. Yun ang pinaka-first Totoo. step talaga. And I think naman, yung the fact that she's acknowledging lahat ng mga nangyari sa kanyang buhay. She's acknowledging, si Angie is acknowledging, alam niya at aware siya na may pagkukulang siya. It's a first step na nagsasabing gagawin ko na ang pwede kong gawin. Correct. So, don't be too hard on yourself. Sabi nga ni Jegs, sabi mo rin, Angie, na hindi mo na maibabalik yung 5 taon. 'Di ba? Pero it doesn't mean na hindi ito madadagdagan ng 5 taon at 5 pang taon Correct, at oo. susunod na 5 pang taon. And 5 years old, nasa building pa rin din yan eh. Kasi hanggang, importante, crucial kasi sa bata, yung presence ng magulang, yung hanggang 7 years old. Hanggang 8, parang Oo, ganyan. Yung dyan forming, kasi- yung oo. formation years. Oo, diyan kasi nagfo-form talaga yung yung role playing ng bata. So it's not too late talaga. Tsaka bata yan, alam mo Oo. yun, formation, para bang tinapay na madaling i-mold. Oo. Yung anak mo na yan, pwede pang i-mold yan. Oo, tsaka yung brain nila parang sponge pa yan eh. Yes, ina-absorb Kung- nila oo, lahat ng ina-absorb mga nila. pwede nilang ma-absorb, Correct, 'di ba? oo. Yung ganong klaseng eksena. Tsaka alam mo, tingnan mo nga tayo, 'di ba? Kahit nung lumaki na tayo, nung medyo tumanda na tayo, dati nanay lang natin yung tinatanungan natin ng advice. Nung medyo lumaki na tayo, may gusto na natin kausapin yung teacher natin, Oo. nag-open up na tayo sa tita natin Oo. kasi nakikita natin na may mga ibang tao sa paligid. Correct. So yun yung tatandaan mo na hindi naman naka-zone in lang ang anak mo dun sa ate mo. Ayan, Hindi. So ngayon, pakitang gilas ka na Ayan. din. Kaya ko rin sinasabi na, Angie, na don't too hard on yourself. Kasi baka may thinking ka kuminsan na gusto mong magpakananay, feeling mo na baka masasapawan mo yung ate mo. Baka may ganung thought na ay baka parang
inaagawan mo ng posisyon yung ate mo. Kaya Sana dapat, walang ganun. oo. Sana din walang ganun si ate ha. Hopefully Oo. wala rin ganun si ate na parang, bakit parang ngayon mo inaagaw samantalang Yan. hindi ka pa responsible. Pero scriptwriter lang kami ni Diego. Hindi naman namin alam kung yan ang mga tunay na damdamin ni Oo. ate. Kung gusto mo magpakananay, talagang ipakita mo yung pagkananay mo at kalimutan mo na yung past. Ang past dapat is mag-motivate sa'yo kung paano mo ipakita yung love. Oo. Hindi dapat yung hahatak sa'yo pabalik na hindi mo gagawin ay baka ganito. Ako may nararamdaman akong kung bakit hindi mo nagagawa. Kung Kasi bakit si ka ate. nagtatanong eh. oo. Oo. Hindi, pero alam mo, ang tanong dito, baka naman in-overthink mo lang yan. Yan Baka yung naman, sinasabi diba? ko. Baka naman si ate is just there. Talagang she's just being an Oo. ate na inaalalayan ang kanyang bunsong kapatid Oo. na minsan ay nabuntis at hindi alam ang gagawin. Yan naman ang laging role ng big sister. Correct, oo. Ganon. Yung guilt feeling kasi kuminsan yun talaga din ang Kumakain, kumakain oo. sa atin eh. Na wala namang iniisip yung ibang tao, pero dahil nga, guilty ka, oo. na yun yung parang feeling mong iniisip nila. Oo, Hindi. binibigyan mo ng ibang interpretasyon yung ginagawa ng ibang tao kasi nga guilty ka eh. Ngayon, kung halimbawa parang hindi mo alam kung paano ka magsisimula, no? Hindi naman kasi kailangan na parang kunin mo siya agad. Oo. 'Di ba? Or may mga rules ka na kagad na or tawagin ka na agad na mama. Pwede namang mag-umpisa ka sa mga small gestures Nagkakwentuhan habang kumakain. Yes. Una siguro magkatapat kayo, and then eventually katabi mo na. Alam nyo- Magtututor Correct, na mga oo. magturo-turo Diba sa ng inyong, colors. sa inyong mga nanay, napakahalaga yung yakap, yung touch ng isang nanay. Kasi So, yung ganon na yung dugo paunti-unti. ng bata talaga, kahit sabihin mo hindi lumaki sa'yo, mararamdaman niya yan. Di ba nga may lukso ng dugo na tinatawag? Oo, yeah. Na minsan kahit maraming taon na hindi magkita, Oo. di ba? Alam mo itong usapin na ito ay struggle din na napakaraming OFW. Di ba? Kung papaanong maibabalik nila yung closeness sa kanilang mga Ayun, anak oo, na totoo. iniwan nila na maraming taon. Correct, Di ba? oo. Pero hindi siya, it doesn't end there eh. Hanggat na actually, sa totoo lang, hanggat nabubuhay yung anak mo, nanay ka niyan. Tama. 'Di ba? And you will continue to be her mother Oo. as long as she doon lives. mo makikita yung amazing kung paano tayo ginawa ng Diyos na nakalink tayo. Kahit syempre, yung lukso ng dugo na yan. Totoo. 'Di ba? Yung Kung paano. love, yung connection. Galing, 'Di ba? eh. Hindi may-explain ng science din yan Hindi kung minsan talaga. eh. May mga bagay talaga na hindi maipaliwanag ng siyensya. At sabi nga daw nila, nasabi ko na rin to noon na closest daw, hindi naman to God's love is a mother's love. Parang kung gusto mong isipin, a mother's love or a parent's love, Oho. love ng magulang. Yan, Actually, kasi kaya magulang nga- naman natin si Oh, si how, God. how do we address God? Father, di ba? Pag nagpipray tayo, Father, magulang. Correct. Ganun yung nature niya. So, ganun din. So, kaya mo yan, Oho. unti-unti, 'di ba? Little by little, small steps, and Correct. then take each day at a time. Oo, wag mong bibiglain na biglang i-recognize ka niya. Oo. 'Di ba? Kasi absent ka for the past 5 years. Pwede ka maging present for the next 10 so many years. Oo. 20 years, or Ayan. 30 years. Correct. Nung Oo. patay na kaming lahat, buhay pa kayong dalawa. Basta habang nabubuhay siya at Oo. nabubuhay ka, Ayan, tama. pwede ka magpakananay para sa kanya. Correct. And this is Oo. also a reminder para sa lahat na mag-iisip-isip muna. Kasi ang Yan. kawawa lagi po ay yung bata. Oh, yung lesson din dito na wag puro Wag puro eme. Oo. Aral muna bago landi. Yan, pag-isipan ng mabuti kasi yung consequence, hindi nyo matatakasan yan. At etong pinagdadaanan ni Angie is the consequence. Part Oo. of the consequence. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Ayan. So, salamat. Medyo mabigat to para sa mga nanay. Correct, Nakakadurog totoo. ng puso yung ganito Oo, totoo, gets natin. Diba? yan. Alright, Ramdam mga natin. kabisyo. Dito pa rin po ang kumikinang na tambalan. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama.
Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course,
maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ng asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1.